ko. So, hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, mag-a-unbox tayo na. Tada! Ano siya? Wait lang. Tada! Wait lang ulit. Tada! Ayan. Epic eh. Baliktad pala. So, may dumating na parcel dito. Ayan. And, may surprise si Mayor. Ayan. So, i-unbox natin yung parcel na to. Tingnan natin kung ano yung laman. And, I hope hindi siya damaged. And, oh, hindi pala siya, guys. Oh, yeah. Really. Kasi, yun nga, yung isa sa tools na wala pa ako since I started vlogging and recording noong March. Yun talaga yung kulang ako kasi meron akong tripod, meron akong selfie sticks, and 2 cameras na ginagamit. And yes nga, itong yung phone nga na ginagamit ko ngayon na gift ni mom yung birthday ko. And eto na nga, please pa-sponsor sa Mayor. So yes guys, excited na ako i-unbox to and ipapakita natin sa inyo, and try natin later kung maganda nga itong ring light na napili ni Job. Ayan, may pa-gift sa Mayor. So guys, can't wait! So mga bago ngayon, don't forget to hit like and subscribe! So guys, ito na yung ating parcel. And sorry guys kung medyo maingay kasi nasa labas tayo ngayon. So yes, what we need is scissors para makat at ma-unwrap natin yung ating parcel. So yan, pasensya na ulit kasi medyo maingay dito kasi nasa labas ako ngayon dahil So this pala ring light is from what shop is this? xprofessional.ph. Ayan. Naka-address siya sa store. Ayan. So, sana talaga hindi siya damage. Kasi parang naka-bubble wrap naman siya. So, maingay guys. Kasi nandito ako sa labas. And kasi nagwe-webinar si Jom. And I have no choice but to go out. And dito nga i-unwrap tong ating yung kanyang order na ring light for me. Talaga ni Mayor. Supportive talaga naman. Busy pa siya sa lagay na yan, ha. May panahon pa siyang bumili ng ring light. Pina-okay naman sana ako kasi pinagtsatsagaan ko na yung Firefly, yung emergency light na chargeable. Yun talaga yung ginagamit ko ever since. Especially pag gabi ako nagre-record. Kasi ano naman siya. Ayan. Let's cut here. Sorry, wala akong ibang tagakuha ng video. So, dahan-dahan lang guys. This is I think this one is the main light. Oh, medyo UP na yung box niya. Then, paano ba to? Wala akong ibang nag-record, nagkumukuha ng video sa akin kasi wala akong katulong. Wala si Tom, busy siya guys. Hirap maging teacher guys. Kaya pala ang hirap pang tanggalin kasi naka-tape pala siya dito sa ilalim. Ayan. So, ayan. Ito yung pinaka, muna. Tignan natin. Yung pinaka light. Oh my God. Mukhang na yung box niya. Hindi na siya stable. Oh, ito na nga yung pinaka light, guys. So, hindi siya, ha. Ayan, parang tagal naman natin nakuha siya. Guys, ayan. So, I'm back.
you have to continue here sa loob kasi hindi talaga kinaya ng powers. Kasi wala akong stand, walang magkahawak. Buti na lang dito. May napapagpatungan ako kaya bubuksan ko na siya ng maayos. And sobrang ingay dun sa labas. And ito na nga, as I am doing a while ago, binubuksan na natin yung box. And napakita ko muna kung ano yung wait lang, adjust natin ang water. Ako na lang magka-adjust. Ayan. So, ayan. Okay naman siya. So, ito na yung kasama ng pinaka main box niya. Oh, what happened here? Okay. So, ayan. Ito siya yung pinaka ring light. Ganda. Ganda kate. So, and yung plug na USB. Ano siya, USB type para dun sa ano. And ito yung ano to, yung lift, dito ito siya kinakabit. Assemble na natin. Ang laki naman ng braso ko, kaazar. So, ayun, wait. Baka masira. Ako yung ginagawa ko. Hindi tayo masyadong maingay guys. Kasi nandyan si Joe. Nandyan yung ginagawa siya. Busy-busyhan siya. Pero huwag natin store po. Baka mapalayas tayo sa kwarto niya. Tapos ano to? I think this now. Ano yung ginagawa ko? So, dito na tayo. Ito pa lang yung nagagawa ko. And I think we have to open another box. Ito yung mahaba. Tignan ko, ito na yung pinaka-stand niya. Where's my box? Iwan ko yung tinatamad ako lumabas. Tripod niya. Ito pala yun, guys. Ano? Ano to? Why do you have to go away from her? Lang. Ay, sorry. Ayan. Makikita ko na siya, guys. Kung paano talaga siya ginagawa. Ayan. So, you just have to adjust here. Ano ba ito? Ano ba yan? Ganito na ba talaga siya? Ganyan? Or binubo ka pa? Ano ba ito?
Ganyan pala siya. Ang tigas niya, girl. Ganyan pala yun. Ganyan. So, ganyan siya. Tapos ito yung maglalak sa kanya para hindi siya mag-move. And then, paano siya? Isasak na, tapos ganyan. Tapos you have to adjust the... ayan. Ganun. Tapos pwede naman siya ganyan. Sasaksak. So, this is for... Para saan to, guys? Enlighten me. Tapos wala naman siyang kasamang ibang ano ba, remote or dito na ata tayo mag-a-adjust. Dito tayo mag-a-adjust ng light niya. Turn on, then plus. So, wait. Feeling ko kailangan natin na ayun, perang. Hiramin muna natin to, guys. Oh my God! Ito na ba to? Baka mag-ground ako. Ay! Power green! Oh. What do I... Huh? Extension. So nga, hindi pala nakasaksak yung extension, guys. Excited tayo masyado. So, ayun na nga. Wala, ito ba ako? Itang power. Girl, dumanan siya. Ilaw na ba ako, guys? Bakit ganun? Parang dumilim. So, ito yung warm light niya. Ano ba ang kailangan natin dito? Ganyan. Ano to? Para mag-plus? Minus maximum. Okay. Ayun! Ito may mas warm pa pala siya. So, kailan ba talaga nakakuha ang light? Ito yung white light. Ganyan. Working naman pala talaga. So, ayan. Kailangan ko ba tumapat? Ganyan. Ganyan. Ayan siya, guys. Ignorante na tayo, guys. So, ito pala talaga siya. Another one. Ayun yung white light niya. So, kahit madilim, wala tayong ilaw ngayon, guys. Ito yung pak na pak yung kilay natin ngayon. So, ayan, yung warm. Yung mas warmest. Mas pinaka-yellow light. So, ito, yung white. So, meron siya ditong plus minus dito sa pinaka-button niya. Nakikita ba? Oh my God, hindi siya makita. Ayan. Ayan, yung white, yung plus and minus. Pero, para siya, para mag-kunyar. Yan. Kung babawasan niya yung light niya. And then, ito yung pinaka-maximum ng white light niya. Yan. Pinaka-ano niya. Then, we have to switch. Then, adjust ulit. Kung gusto niyo naman ganyan. Or gusto niyo pa ng medyo mas malakas na ilaw. And, ito yung, ano, yung red button, yung on and off. So, ayan. After on. Ayan. So, ayun na nga, guys. Na-set up na natin yung ating ring light. And thank you po sa sponsor natin, Joms TV. Thank you po. Asan na ka ba? Asan ka na? Ay, busy siya, guys. So, ayan na nga. Nag-ano siya doon. Nag-laptop siya. Silipin natin. Okay. Wait lang. Fully set up ko na yung aking ring light and
i-unbox na nga natin. We are done with the unboxing. And yun nga, yung pinahabol ko pala, pinahabol ni Jom kasi tinulong niya kasi hindi ako marunong. Meron pala talaga siyang lagayan ng phone. Mamaya papakita ko na lang sa inyo. And yun, sinet up niya na, then nag-record na ulit ako ng ating final goodbye. So, ayun guys. Ayun na. So, thank you nga pala sa ex-professional.bh, yung seller ng ating ring light. And, sa price niya, very affordable. And, thank you sa pag-drop ng maayos ng aking ring light. Kasi nakarating siya ng safe and gumagana. So, okay naman siya sa 503 kasama yung shipping fee. Very, okay na and reasonable na rin yung price niya. So, ayun na nga. I rate this 5 yung rating niya. Kasi maganda siya at affordable naman yung item niya. Nakarating siya ng safe dito sa akin. So ayan guys. Ito yung pinaglalagyan ng phone. So, dito mo lang siya i-clip. Pwede mo siyang ganyan, facing sa'yo, or pag nag-portrait ka, ganyan. Pero pag landscape, igaganyan mo na lang pag nakalagay na. So, cute niya lang. Ayan siya. Yan pala yung purpose niya dyan. Yung hindi ko na ipakita sa pag-setup kanina. So, pag tatanggalin niyo naman siya, medyo matigas lang. Baka masira dahan-dahan. So, ayan siya. Ayan siya para matanggalin. Kung natatanggalin, baka masira ko pa. Thank you for watching, and sa mga bago ngayon, don't forget to hit like and subscribe. Finally, magagamit ko ng ring light na to sa aking next vlog. And yun nga, ito nga, nagamit ko na siya. And ganun naman siya. Puti-puti ka dito. Puti ka guys. Ang puti ko. So, ayun. So, ang ganda lang kasi medyo siya. Na-adjust mo siya ng warm and yung yellow light and yung pinaka-fluorescent light niya. Ang ganda niya guys. Ganyan. So, ayun na nga. Ang final goodbye na tayo. Kasi masyado na tayong tumatagal dito. Nakikita na yung mga pimples ko guys. So, bye guys. So, sabay-sabay natin sabihin, Salamat Shoppee!